kung sino sa inyo ang pabor sa kasunduang ito. Taas ang inyong kanang kamay. Yes, sir. Well, I guess that's it, Mr. Wudu. I'm sorry, but we cannot accept your project proposal for the development of Santa Rosa this time. We can't approve it yet, because further study shall be conducted first. Therefore, the meeting is adjourned. Wait, Mayor. Do you have any developer in mind? Do they have a better offer than I do? Well then, we could always make both ends meet. No, Mr. Gwuud. To tell you the truth, you are the only developer who's interested to make Santa Rosa a tourist destination. So, is there something wrong with our proposal? We have job-generating programs this project is signed. More jobs for the local, skill development project, and scholarship for their children. It would be a win-win situation for both of us. This is a great deal, Mayor. We look upon this. So if you have nothing left to say, the door is wide open for you and your company. Pero Mayor, this is a great deal. Pumayag na kayo. We can achieve benefits. Joseph, alam mo naman kung gano'ng kalaga ang Santa Rosa sa atin, di ba? Mas produktibo kung silang mag-manage ito. Hindi natin ito pwedeng isugal. Ang isa ng bayan ay para sa taong bayan lamang. Hindi kung sino-sino tayuan lang dyan. We're wasting our time here. This conversation is pointless. Jane, you better go, Mr. Wudu. Jane! Yes, Mayor. Iyatin mo na nga ito sa Mr. Wudu at kasama niya sa labas at baka hindi ko na mapigilan ang sarili ko. And please get me some water when you come back. Okay, Mayor. Mr. Wood and Company, please join me this way. This won't be the last. Ang ganda ng boses ni Hello? Sino po sila? Is this Joseph, the municipal engineer? Yes, speaking. Who's this? Ha! I can be anyone. I can be a friend, but I can be an enemy too. Stop the joke. What do you mean? I need you, and you need me. We can be part. I still don't get you. What do you want, mister? Will you please tell me who you are? Mr. Joseph Mercado. I'm a business-oriented person, and I know you are too. I want to have the island of Santa Rosa. With your help, I know I can have it. Mr. Woodwoo? But the mayor just rejected your proposal. Wait, we both know the potential of this project. We're making money here, Mr. Mercado. This is a great fortune for us. I know, more than anyone else, that you, Mr. Mercado, want this project to be materialized. We can talk about this next time. Set your mind. Just contact me. You know how. Hello? Hello? Wala pa siya. Uy, partner! Narito ka na pala? Uy, kaga mo ngayon ha. Di ba yan sa gising mo? Ano ba na kaya mo ka nagkaganyan ka ha? Parang di mo naman ako kilala yan eh. Huli ka lang talaga ng dating. Pero malala ko, napanaginipan kita. Ha? Ako? Anong meron? Naglalaro daw tayo sa dating lugar. Tayong dalawa lang. Nag-aago na. Ako yung kaya. Tapat tayo. Nagkadikan. Pero seryoso, naalala mo ba yung mga ginagawa natin sa paboritong tambayan? Aba, siyempre naman. Paano kami makakalimutan naman ngayon? Yippee! Sana ganito naman lagi, no? Hindi man. Sana paglagi natin ganito pa rin tayo. Ako naman, tol. Ako sigurado. Ikaw ba? Baka ang ibang bintang ka na. Pero teka, ibang pangarap mo yun? Well, tingnan natin, tol.
sinabi mo. Simula nung araw ko yun, tinanin ko na sa isip at puso ang mga salitang yun. Ikaw at ako, tayong dalawa, papaunlarin ng Santa Rosa, mamahalin ng bayan natin. Oo nga no, na mag-aaral tayo mabuti, maghanap ng magandang trabaho at babalik dito sa ating munting bayan. Para ba Nicole? Mabilis naman ba? Akala ko nga mag-repair ka rin. Sus, di ko pinangarap yun no. Ikaw nga, tinanggam yung alok si Babanta para lang bumalik at maging municipal engineer lang. Kasi nga, ikaw at ako, tayong dalawa, ang magpapaunlad ng Santa Rosa. Kalahin mo, alam mo ba yun? Pero, hindi lahat ay nanatili kung ano ito sa una. Lahat ng bagay nagbabago. Nag-iiba ang mga gusto at prioridad. Namumulat ang pananaw sa ibang perspektibo. At kasabay ng pagbabagong ito, ang pagunlad at pagdiskubre sa kung ano ang gusto mo. Ang galing! Wala pa rin pala ang Rizal ng Santa Rosa. Saan pa tinas mo kinuha yan, ha? Kahit kailan talaga, ang drama mo, bro. Pasensya na, ha? Nadala talaga sa panaginip mo. Pero, hindi ko talaga lubos maisip na didibdibin ko ang mga yun. Ang salita at pangarap ng isang batang salat sa maraming bagay. At bata na nagturo sa akin ng kalagahan ng pagmamahal sa bayan. Bata na nagpakita ng halimbawa na hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakalapit sa paroroonan. Hindi na tayo bata ngayon. Ano nga tayo? Sige Andrei, may tumatawag. Hello? Excuse me, Engineer De Castro. Pinapatawag po kayo sa opisina ni Mayor. May importante daw po kayong pag-uusapan. Hindi mo gusto na kami. Okay, sir. Goodbye po. Hello? Hello? Yes, Joseph. Pinapatawag daw tayo ni Mayor. Hindi naman natin tayo. Hindi mo ako na. Gusto kong ipakilala sa inyo ang isang taong magiging bagong parte ng aking pamamahala. Siya si Eunace, ang bagong architect ng ating bayan. Mas maganda siguro kapag siya na mismo magpapakilala pa ng gusto sa kanyang sarili. Eunace? Well, hello everyone. My name is Eunace Villaflor from the Villaflor Group of Companies, wherein it is one of the richest engineering companies in Canada. Well, actually, I graduated from the University of the Philippines, Diliman, with the highest honor. I hope that we'll get along together. Bilang bagong parte ng ating pamilya, inaasahan kong maayos na pakikitungo sa kanya. Hindi niya pa alam ang kalakaran dito. So, this meeting is adjourned. Yun lamang kung dahilan kung ba't ko kayo pinatawag dito. Unis! Oh, stop guys! Bakit eh? Hindi mo na kami kilala? May problema ba? Well, you don't understand. It's so, it's so mahirap to explain. Everything about me has changed. About my past, I've already buried it 6 feet below the ground. Simple. I want my life like I had before. Saan nag-ibang lahi? Well, don't accuse me yet. Kaya nga ako andito kasi marunong ako lumunod sa pinanggalingan ko, di ba? Pero pilitin mo pa rin lumingon sa iyong pinanggalingan. Kasi ang mga bagay na pilit mong kinakalimutan ang siyang bubuo ng iyong pagkatao. Wow! I thought you're my friend. And why you're telling me all those words? Ngayon na nga lang tayo magkikita-kita and you're treating me this way. Alam mo, kasi physical pa namin. Alam ka namin hindi. Alam mo yun. Ay, kaya nakalimutan ako. But I'll try my best para ibalik ang dati ako. Kaya basta, ang dati ko mga kaibigan. Nicole, yung sa kanya Eunace, itong iba na siya kung isipin. Oo nga eh, yung mga napansin ko, parang ibang tao. Malala ko,
Naging kayo pa nga ata nun eh. We're just young then, pero hindi naging kami. Pero ibang klase siya. Pwede. Yun eh. Ayun. Wala yun. Hindi yun, chick. Balot yun. Diba si Miss? Pero si Miss Villaflor? Pero ginawa ko ang pinag-aaka. Naalala mo po pala yun? That was the most awkward moment of all. What makes you? Nagkakilala kami ng pasulat. Nagkaingiyan. Sabi sa'yo, sagot kita eh. Pero ano? Turn! Pagkakakot na to! Tuloy nyo na! Pero ang totoo niyan, may usapan kami. Na magalang tayo ng tagang panahon na ito na yun doon. Kahit tagal kong naghintay. This! Sus! Ang drama mo! Ewan ko sa'yo. Yan ka na nga. Saan punta mo? Punta ako sa Mataganayon. May community service tapos outreach program pa. Kapag may naghanap, alam mo sabihin ha? Oh, sige. Hello? Ako na plan? Good news. Hindi nakapag-aral ni Pasiliao. Pero kung magiging pagsisikap, tuwan niyong basahin ang iba't ibang aklat tulad ng mga nobela ni Rizal na nagbigay sa kanya ng inspirasyon upang paitatak ang katipunan. Kamusta mo, Katamas? Baka mo pa yung mga mata. Ayun, Iho! Madalas magpapunta
Let's just meet at your warehouse and take charge and close the deal. Besides, I'm the head municipal engineer. Anong deal? Anong ginawa mo? Sabihin mo sa akin, Joseph. Anong transaksyon ang meron kayong budol na yun? I have set my mind. Wala ka nang magagawa doon. Ano ka ba naman, Joseph? Tinanggap mo yung deal niya? Tutulungan mo sa plano niya? Wake up, Joseph! Wake up! Ano ka ba, Andrei? Ikaw ang gumising! Wala namang masama sa plano namin, Mr. Woodoo, ah. Makakatulong pa nga kami sa mga taga Santa Rosa. Hindi ba? Tayong dalawang papo na taga Santa Rosa. Pues ito na yung pagkakataon natin. Pagkakataon ni Mr. Woodoo na yung mama na tangki ng Santa Rosa! Hindi mo nakikita. Malaki ang project na to. Milyon ang kikitain ito. Bukod sa mga trabaho may bibigay sa mga taga Santa Rosa, nakatulong pa naman yung mga Mali itong ginagawa ko! Mali-mali! At dahil na may nakikinabang, ilang tao ka para ipinagbili mo ng Santa Rosa! Mali! So anong tama? Ang 4 months na in-spend ni Bob? Kung sabihin mo, ingit ka lang kasi perfecto ang plano ko. Hindi na proban mo ang proyekto mo. Gusto ko kung patulad kayo. Option lang. Second, bet to me. Joseph, sarili mo sarili mo! Kung pamatay ang gusto mo, ang kitin mo eh! Parang ikaw yan! Sabi tayo naghirap para makapagtapos, para maging engineer. Nakalimutan mo na ba? Nagpapatawa ka ba? Kaya ka lang naman nandito kasi anak ka ni Mayor. You are just a good municipal brand. Guys! Chill down, okay? I don't know what's happening, but please, calm down! Opo. Hindi. Wala na. Sa pagkakataong ito, nais kong matapos na ang usapin tungkol sa ecotourism project na ipinopropose ni Mr. Woodoo under the supervision of our engineers Joseph Mercado and Engineer Emil. And I think I'll prove it. What? Bakit? Pinag-aralan mo yung proyekto. Sinunugurin yun sa mga tao. May mga tumutulog pati nila na hindi talaga turismo kabulungot mo na yun, kundi kolonyalismo. Tingnan nyo naman ang advertisement ko. Excuse me? Kolonyalismo? Ano si Mr. Woodoo? Mananakop? He's just a developer who wants to help our beloved Santa Rosa. So, Private Please understand, hindi man direkta pero ginagamgam nila ang ating kasarilan. Hindi naman talaga mga tao makikinabang nito eh. Di ba? Your panay, from you. Parinisip ako ganyan, ha? Pinagtutunan mo bang kakayahan ko? Tama. Si Joseph ang nangunguna sa inyong larangan. Dito siya nag-aaral ng elementary hanggang high school. At mataas ang honors niya. Dad, iyan yung punto namin dito. May mali. Di ba, Joseph? Ang punto namin Enough! Don't doubt Joseph's credibility. He is well educated, responsible, mature. Not like Eunace, siguro lucky, nag-aaral pa, di mo mabago-bago. Okay na ho, sir. Naiintindihan ko. Hindi lang mo siguro makating Andrei De Castro ang potensyal na proyekto ito. Baka napatagal na pag-ipag-usap sa mga taga-naya na na-apektuhan ang pag-isip niya. Kumitin tuloy. Ano ibig sabihin nun, ha? Sir, hintay lang. Sir, hindi niyo po ba talaga pag-aaralan ng proposal? Sapat na ang pag-aaral ng grupo nila Emil at Joseph dito. May tiwala ko sa kanila. I know they won't fail me. Mas mapapaunlad nila ang Santa Rosa sa pamumuno nila sa proyektong to. Hindi ako magbayad. Mali ang misyon ninyo. Well, I'm sorry for that. Well, Engineer Mercado, ikaw na mamumuno sa proyektong to. And Engineer Ikaw will back you up. Pagkira ka naman si Joseph. Ibang-iba na siya. Masyado ata siya nalulubog dun sa laki ng proyekto na kaparo sa balikat niya. Masyado niyang dinidibdib. Ano nang proyekto? Ano nang plano ng Gwuud na yun? Hindi ko siya pagkatiwalaan kaya na sinasabi ni Joseph ng mga nang ipopropose nila. Idirect approach ko kaya siya para mas maintindihan ko yung motibo niya. I have the contract signed with them here. We
made it. I didn't fail in choosing you. Good job, Rosa. This is 50 million pesos! As we continue about the situation of Santa Rosa, more generating programs and management to people. What made you think that on our agreement? That's just a fraud from my plans. Huh? What's this? Did you double cross me? I'm done with you, Joseph. Oh my gosh! What's the one? Mel! Andrei, this is Sir Joseph! Nanabaril! Ano? Saan? Sa loob po ng warehouse! Dad? Nagpadala ka ng ambulansya! Ngayon na! Please! Emergency! Patandalin mo kayo na! Police, please! Repeat again. Where's Joseph? Wala mo gagawin! Dapat pa! Joseph! Joseph! Joseph, pati na ako! Joseph, kumapit ka na! Joseph! Joseph! Di ba sinabi? Joseph! Joseph, di ba sinabi mo tayong dalawa? Tayong dalawa papauli na sa Rosa? Joseph! Umuwi mo, Joseph! Mahal ko ang aking lupang sinilangan at hindi ko ito maating napabayaan. Bayan kung saan ating mga ninuno ang nagpayaman, minahal, inaruga at inalagaan. Pilipinas na aming mahal, hindi ka na masasakal. Sa mga dayuang iba't iba ang lahi na walang iba ginawa kundi mangapit. Lahat sa iyo ay iaalay, kahit kapalit pa ay ang aking buhay. Lahat ng gagawin ay para sa bayan, para makamit ang tunay na kaligayahan.